Samahan niyo kami today sa Munich. Driver, ang aming daddy, Archie. Ayun na nga. Magandang araw. Magandang araw din para maglamyerda. And here's Munich. O, diba? Ang ganda. First Palace, Nymphenburg Palace. Is that a bell? Oh, asaan ang bell? Paborito kasi ni Kin yan eh. Oh, ayan. So, ito, yung front ng palace. Parang garden na rin at the same time. Pero nasa harap lang to. Another church dun sa harap. O, diba? Ang sarap maglakad dito. And kung makikita nyo, ayan ang palasyo. Ganyan siya kalaki at kahaba. Tara, libutin natin. O, diba? Very excited ang boy. It's not our first time to visit this palace. Pinasok namin noon. Maganda siya. Worth it. Yun nga lang, syempre, bawal mag-photograph. So next time, kung dito kayo, bisitahin nyo to. And write us a comment kung napuntahan nyo na. Ayan, inakyat nila yung facade para makita yung garden sa likod. At naglaro na nga sa hagdan ang magdaddy. And tuloy-tuloy ang laro nila. Play na ng play. See? Happy ang boy talaga, oh. Here, ang tinatawag nilang bath or terme. So, katulad siya nung mga hot spring natin dyan. Pero ngayon, nire-renovate yung harap. Diba? Ito ang Deutsches Museum. Isa sa malaking museum dito sa Munich. Nakakailanganin mo ng isang araw para malibot lang siya. Ayan, ang gate papunta sa marketplace. Diba? Mukha ring palasyo. Ito ang simbahan na may tower na hanggang 14th floor. Pero pag inakyat mo siya, makikita mo ang buong view ng Munich. At syempre, hindi nagpaiwan ang aking asawa. Inakyat niya. Bakit siya lang? Kasi it's not for me. Ang taas. O, diba? 14th floor.
Yan ang view. So, inikot niya yun. Makikita nyo ang mga side ng Munich. Sa sobrang laki, ang ganda-ganda niya tingnan sa taas. Yan yung City Hall at yun yung Cathedral. Ito ang toy museum nila. Hindi pa namin napasok yan, but soon we will try. So usually, ganito lang karami yung tao pag weekdays. But pag weekends, sobrang dami din. Ayan, ang City Hall nila. So sikat to kasi ditong clock tower nila may umiikot na parang marionette every hour. So maganda siya. I'm not sure kung every hour, basta every time na mag-hit yung long hand sa 12. So ito ang loob. Ayan, ikot-ikutin natin hanggat sa mahilot tayo. Nahilo ba kayo? Gutom na naman ang boy. And syempre, milk tea time. Yes! Ito ang isa pang church. Ito ang exterior niya. Interior. Diba? Ang ganda. Oh yeah. Ang maganda kasi dito, magaling silang mag-maintain. Kaya nape-preserve yung beauty talaga ng mga simbahan nila. And syempre, ang bata, ice cream lang ng ice cream. Diba? Yummy! Yeah! So, dito sa paligid, maraming mga restaurants na pwede nyong kainan. And now, another palace. The residence. So dito sa palasyong to, medyo pricey ang entrance fee. And ang sabi naman nila, medyo okay lang. So baka worth it din naman bisitahin. Try namin next time. Garden.
hold your tongue. The State Chancellery. Doon din sa loob ng compound na yun. And now we're heading to the cathedral. So itong cathedral na to, makikita mo na siya agad pagpasok mo sa Munich. Kasi matataas talaga yung tower niya. Yan. Gate lang yan. Playing kami. Ito ang statue ng The Walking Man. Intrigang-intriga si Arkin kaya tinatch niya talaga. No, it's broken. No, look. Ang taas, di ba? The Modern Museum. Ayan, mukha kasi siyang spaceship kaya niloloko namin si Kin kung gusto niyang pumasok. Pero walang alien. Pero isa talaga siyang modular house. Here, another museum. Ang Egyptian Museum. Nakikita nyo ang Antique Museum. At sa tapat nito, another museum, Greek Museum. Ito sa harap namin. Tinatanong ni Kin kung ano yan. Ang sinagot na lang namin, that's a wall gate. Eh ano ba naman kasi ang tawag dyan? Di ba? Mukha naman talaga siyang wall na gate. Ayun, walking na kami ulit. There's another monument there. Ayan. So now, we almost reached the end of our video. If you like this video, please click subscribe, turn on the notification bell, and leave a comment. And just a reminder, always spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching.
God bless you all.